Isa siyang haunted house. May naglalaba ng madaling araw. Oo. Magto 2 weeks pa lang kami dito. Pero may napapansin na kami mga kakaiba dito. Para kasing abandonado tong bahay na to na matagal nang walang nakatira. Yung bang pang horror movie na bahay sa Japan. Dito kami dinala ng ng kumpanya, so wala kaming magagawa kundi tanggapin na lang namin na dito kami. So tara, lilibutin natin. Lagi ng kwarto ko parang paggabi parang lagi akong may kasama dito. Iwan ko lang, nakakapanibago lang. Kaya masasabi ko siyang isa siyang haunted house. Nakakaano siya, nakaka-feel din siya na haunted house. Haunted house. May naglalaba ng madaling araw. Oo. So yung niya, narinig niya, naglalaba ng madaling araw. Mga alas 4 ng umaga. Naglalaba mga pre. May naglalaba. Yung bahay to. So ang bahay na to ay matagal na sigurong walang nakatira dito. Tapos kinuha ng kumpanya namin. Paggabi, Migo, may kasama ka dito, Migo. Hindi ko baki dito. Maraming multo dito. Napakatanda ng bahay na to. Mount Fuji siguro yan. Tapos yun, may ulap. Tapos dito, may may mga design ba? Mga design. Peren! Maraming antik dito. Papakita ko sa inyo yung mga antik Mga antik. Ito yung mga yung mga binibenta sa mga online selling. Yung mga antik na plato, antik na baso. Ito yung mga binibenta sa Pilipinas, di ba? Yung mga nag-o-online selling. So nga pala, yung kwarto na pinasukan ko kanina, doon ko napansin yung doon ko napansin yung parang may kakaiba. Basta kasi kasi yun, Sabado ng gabi. Tapos hindi ko alam na ako lang pala mag-isa dito. So hindi ko na lang pinansin na may sa taas sa taas nito, dito sa taas may naglalakad, yung parang yung parang normal na lang, yung mga bata na hindi ko na lang pinansin. Kala ko kasi yung kasamahan ko lang dito. Tapos nung kinaumagahan, nagtanong ako sa kanila. Sabi nila pumunta daw sila sa sa ibang apartment ng mga kasama namin sa trabaho sa malapit sa kumpanya. Kaya yun, nagtataka na ako. Siguro yun na yun. Saka wala pa namang kinain ng multo, di ba? Kilang yan. So, nagre-request na kami na magpapalipat kami ng ibang apartment. Hindi pa siguro sa ngayon kasi yung mga landlord ng mga apartment dito ayaw nila ng mga Pilipino. Ingay. Maiingay kasi maiingay, tapos Ising along. nagkakaraoke ng 10 oras. Ayaw na rin namin dito kasi May multo. may multo.